Saan open ka niyo? Okay, Lord, guide us. Let's. Alright, let's go! Woohoo! Ilang oras kaya ang ating papunta doon? Hindi ko alam. Din mo, ang tanong mo. Right. Ito lang kasama namin. Boom. Tara, let's. Okay, alabang na kami. And hindi muna ako nakakapag-video ng maigi dahil medyo madilim pa. Mamaya ko kayo i-update. Para kayo. So, yan na nga mga kaibigan. Dito na kami ngayon sa may Calamba. So, magpapahinga kami doon sa may paglabas ng Laguna. Siguro sa may Batangas. Mag-overtake tayo. Alright. Ay, turbe na. Nakalabas na kami ng mga service road. Turbe na. Karapi kita. Malipot. Okay mga kaibigan, nandito na tayo sa San Pablo. Time check is ano oras ba? 6:10. Alright. Okay, province of Quezon. Yuhuu! Inumaga na 6:30. Alright, 6:30. Dito na kami sa may Chaong. Pagas lang, puput na lang aking gas. Yan nga pa, mga medyo matraffic dito sa ano lugar to? Chaong. Okay, dito na tayo sa bypass ng ano ba ito? Candelaria rata. Candelaria, Quezon. Okay guys, nasa Lucena na kasi. Yo! Hey, hangon na si kapatid sa Tabong. Rat na. Mukhang uulanin tayo dyan sa may bundok. Pag-akyat ng Timunan parang uulan. Okay, pagbilaw na tayo. Down proper pagbilaw. Then sunod at Timunan naman. Paakyat na tayo. 8:30 na, pagbilaw 8:30. Ayun na, umulan. Patila mo na ng ulan. Ayun na, wala na. Pwede na yan. Mababasa yan. Mababasa lang yung kaputi mo. Sayang, mababasa pa yung kaputi mo. Muna na tayo guys. At come Dito na tayo guys sa ito Kagmanok at Timunan. Pakyat ng bundok. Ang sikat na bundok at Timunan. Marami na motorista ang umakyat. Marami nang motorista ang umakyat. Ha? Madalang. Walang barya eh. Di madukot yung barya eh. Nasa loob eh.
So ganito guys, pag ano, paunahan lang. Okay na? Okay na? Thank you! Yan! Thank you! Akyat tayo guys, akyat. Alright. Thank you. Woohoo! Alright, akyat ulit tayo. Arurot boy. Hindi mo ulan. Hindi maganda ang panahon dito. Alright. Balbal. Yan yung mga kasama ko. Bale, apat kami nagpa Bicol pa uwi, nagmotor. And then titingnan titingnan na rin natin yung checkpoint sa Del Gallego. Ang hinihingi doon sa checkpoint. So ang dala natin ngayon ay ano lang naman, yung vaccination card. Ewan ko lang kung hindi nagbago. Yan na nga, medyo hindi maganda ang daan dito, bandang parte na ito. Medyo lubak-lubak ang asfalto. Medyo magaan. Medyo maulan kasi. Kaya nasisira yung mga ano, kalsada. Oh, konting ingat tayo dito, banda dito. Medyo lubak. Ano, picture? Magpicture ang mga manuay. Dahil nagkauro yun. Huwag ko lang kung maganda ang kuha ng aking camera. Medyo umuulan, nababasa ang aking lente. Ang aking lente. Ayun, medyo nababasa ang aking lente. Pagdating dito, bigayan dito. Yan, may mga nag-assist. Bigay na lang kayo mga barya-barya. Kaso hindi ako makabunot. May hawak manibela. Then dito, bigayan dito. Dahil sakop mo lahat ng daan dito. Ano kasi yan, ito na mo. Anong tawag yan? 45 degrees. 45 degrees yung liko. So kailangan maghantay dito. Yung kasalubong maghantay dito. Ayan o, maghantay sila dyan. Ayun sila, nag-antay sila. Para buwilo sa ano, doon sa may kakurbada. Para buwilo doon. Para pwede mo kainin ang buong kalsada. Para hindi na rin maalanganin pagliko. Ayun. Ayan. Medyo hindi kagandahan ang daan. At hindi kagandahan ang aking kuha dahil nababasa ang aking lente. Lente ng kamera ko. Ay, medyo hindi maganda talaga ang ano dito. Daan ito pag pababa. Anyari kay kuya. Oh. Para tayong nasa falls. Anyari?
Anyari, habe. Nangangamoy na mga nangangamoy clutch. So yan na nga, pababa na tayo, malapit na tayong bumaba palabas ng bundok at Timunan. And then magpapahinga muna kami doon sa may Gumaka. Doon kami papahinga, siguro mag lunch. Pero lunch maaga pa naman, pahinga lang. Uy, may bata, kawawa. Hindi ko makabunot kasi umuulan yung wallet ko. Tinago ko dito sa may ano, yan. Mabasa. Kaya hindi tayo makapagbigay dyan. Okay naga. Yan, palabas na tayo ng bundok. Bitok kong manok. Ito ka. Okay. Basta tayo. So yan na nga, pagbaba natin ng Timunan, siguro mga 5 to 6 hours pa tayo makakarating ng Naga. Medyo mabala kasi umuulan, hindi masyadong makapatakbo na mabilis. Ito nga, iniwan ako ng aking mga kasama. Iniwan ako ng aking mga kasama.